sabay nating tutukton. Mula sa kalsada hanggang sa online eksena, mga kwentong pinag-uusapan, binibigyang linaw na. Makinig, magtanong, huwag matakot, dito ang usapan, malinaw at tapat. So to speak, tara makinig, boses ng bayan, sabay-sabay nating dinig. So to speak, malinaw ang layunin, bawat usapin ating lilinawin. So to speak. Magandang araw at welcome sa So to Speak. Taon-taon, inaabangan ng buong bansa ang State of the Nation Address ng Pangulo. Pagkatapos nito, kaliwat kanan ng papuri, batikos at sari-saring pagsusuri. Ang mas mahalagang tanong ay ito, anong mga problemang kinikilala ng Pangulo? Ano ang mga solusyong iniaalok ng kanyang administrasyon? At sapat ba ang mga ito upang maramdaman ng ordinaryong Pilipino ang pagbabago? Yan ang susubukan natin suriin. Kasama natin ngayon sina Professor Roland Simbulan, Chairperson of the Center for People Empowerment in Governance o CENPEG, at isa ring retired UP Professor in Public Policy. Makakasama din natin sa talakayan ngayon si Ms. Joanna Anier, tagapagsalita ng Kilusan para sa Pambansang Demokrasya o Kilusan. Magandang araw sa inyo, Professor Roland at kasamang DJ. Bumati muna kayo sa ating mga tagapanood sa TV at SOCMED platforms sa CLTV 36. Professor, go ahead. Magandang hapon sa iyo, Sonia, at magandang hapon din sa iyo, DJ. Magandang araw po sa lahat ng ating mga tagapanood at tagapagtangkilik ng So to Speak. Professor Roland, kung bibigyan ninyo ng pamagat yung SONA ni Pangulong Marcos nitong July 27, 2026. Anong pamagat ang ibibigay mo dito at bakit, Professor? Siguro ang aking pamagat na gagamitin ay isang tanong, no? At yung tanong na yun ay saan ba tayo talaga patutungo? Yun, ganun lang, short but sweet. Saan ba talaga tayo patutungo? Napakatalinghaga, napakalalim ng hugot ni Professor Roland. At para yatang mahihirapan si Presidente Bongbong Marcos na sagutin ang katanungan mong yan, Professor. DJ, bilang isang leader, no, ng Kilusan o ng KPD, ano ba yung unang impression mo matapos mong mapakinggan yung SONA? Honestly po, ang naisip ko talaga, yun na yun. Ibig sabihin parang although that's more than 1 hour, 1 hour 30 plus minutes yata yung SONA niya, parang nakulangan ako. Dun sa narinig ko, para yung pakiramdam mo ng pag nakakuha ka ng brochure, minsan sa mall, di ba, pag naglalakad ka, bibigyan ka ng brochure, wow, ang ganda nito, ang ganda ng condo, ang ganda ng amenities, etc. Pero once na nag-site visit ka na, makikita mo, alayo, wala palang daan, hindi pa gawa yung mga tubig, wala palang kuryente. I mean, parang hindi siya match up. Parang huwad yung para may pagka-fake yung on one hand sinasabi niya yung totoo pero not all of the truth yung sinasabi niya. Sige. Professor, balikan natin yung iyong pamagat. Yung pamagat mo ay malalim ang hugot. Pero can you share with us your insights? Bakit ganito ang pamagat na binigay mo dito sa SONA ni Pangulong BBM? Samantalang sa totoo lang, ang SONA dapat ay magbibigay ng malinaw na letrato o larawan ng gustong patunguhan ng administrasyon. In fact, ng kanyang pinanggalingan nitong nakaraang taon at ang gusto niyang patunguhan o gawin sa darating pang susunod na 12 buwan. Professor,
Go ahead. Well, ito na kasi ang ikalimang SONA ni Pangulong Marcos Jr., no? At the same time, ito rin ang second to the last State of the Nation address niya bago matapos ang kanyang termino, no? Kasi sa 2028, yung bagong presidente na ang magsosona, no? So 2027 ang ano na lang pinaka-last sona niya. Ang expectation kasi dapat sa isang presidente o pangulo na may 6-year term, yung una niyang sona, iseset niya yung theme o tone ng kanyang administrasyon, no? At dahil ano ito, before the nation at before the joint session of Congress, para ding magkaroon ng ideya yung mga ating mambabatas na dito sa mga susunod na taon, ito yung nakalatag na programa, no, ng Pangulo at kung saan yung kanilang mga batas, no, na ifa-file, ganun din yung yearly budget na kanilang aprubahan sa GAA, i-align doon sa temang yon at mga programa at proyekto sa ilalim ng temang yon. Kasi kung ating matandaan, halos lahat ng presidente actually usually hindi lang sa Pilipinas pero pati sa ibang bansa, nagkakaroon sila ng tema ng administrasyon. Halimbawa, parang general theme, no? Halimbawa, nung panahon ni ERAP, no? Ginamit niya yung campaign niya na ERAP para sa may hirap, no? Tapos panahon ni Pinoy, no? President Pinoy, may tema din siyang kung walang korap, walang mahirap, no? Parang may general theme, no? Ganon. Tapos nakapasailalim doon sa general theme na yon yung mga programa at proyekto ng gobyerno na popondohan o hinihingan niya ng suporta sa kanyang administrasyon. So, ngayon medyo pahabol yung ginagawa ni President Marcos Jr. Pahabol kasi patapos na yung term niya, second to the last sona niya at tila naghahabol siya. Tsaka secondly, meron din siyang mga pangakong hindi pa talagang pinapatupad na in-expect at hinihintay ng taong bayan, no? Halimbawa nung di ba may pasabog siya noon ukol sa flood ko itong uh, flood control Yeah. scandal, no? At meron siyang sinabing mahiya naman kayo. Ganun, no? At yun ang nakatatak sa siyang mismong nag-expose, parang nag-expose nung problemang yon, pero may expectation na meron siyang ginawa, no? O gagawin talaga na konkreto na hinihintay ng taong bayan. Halimbawa, yung talagang naging ulat at final report at findings ng kanyang ICI, no? Yung Independent Commission na on Infrastructure na kanyang tinatag, no? At maraming propaganda ang nilabas ukol dito, pero hanggang ngayon wala pa talagang resulta yun, no, konkretong resulta. At yun, I think inaasahan ng marami kasi yung maraming mga problema nila na concretely naapekto ang bawat mamamayan ay inaasahan nila ay nasasagot o na natutulungan ng pamahalaan sa kanyang mga programa at patakaran. Ang nangyayari kasi unang-una puro palliative measures, no, yung mga ayuda-ayuda na binibigay, ginagamit lang pang-epal ng mga politiko lalo at dynasties. Tapos pangalawa, itong mga proyektong ito parang hindi talaga tumutumbok doon sa ugat, no, o ng kahirapan, no? Parang kasi ang kahirapan natin systemic no. Pero parang
panakip-butas lang, palliative. Kaya binabanggit ko palliative lang ito dahil hindi talaga nagre-resolve sa problema ng mamamayan, no? Mhm. Lalo na yung pang-araw-araw nilang problema sa inflation na ngayon nag-average ng 7% pataas, dati mga around 4% lang. Tapos yun ding problema dito sa ayan yung lalo na yung mga ating mga super at driver yung halos uncontrolled na pagtaas ng presyo ng langis at gasolina na may spiraling effect at may immediate effect sa kanilang kinikita lalo na yung mga marami nating mga driver. Pero at the same time, merong long-term day-to-day impact lalo na sa inflation, yung presyo ng lahat ng mga bilihin natin, no? Mhm. Including services, no? So yun. Mhm. So pahabol itong but just to be fair, gusto ko lang sabihin na so far sa kanyang mga SONA mula nung unang SONA niya siguro sa delivery at saka yung organization at saka yung Mhm. nilalaman at least nitong speech na uh, ito ang pinakamaganda, no? Well organized na speech niya, no? Mhm. Kasi although nung unang 'di ba yung two years ago sa SONA niya meron pa siyang yung parting words niya may pasabog pa siyang ginawa yung putting a stop to all pogos, 'di ba? Oo, oo. Mhm. Binigyan siya ng sounding doon, no? Parang Mhm. ovation ng mga congressman, no? Tapos Mhm. yung last year naman Yung uh, mahiya naman kayo. hiya naman kayo yung pasabog niya, no? Kasi tsaka yung expose niya regarding ditong corruption sa infrastruktura natin lalo na yung flood control pero yun medyo uh, pa rin merong kulang. So to speak, so to speak. Hindi napakikitunguhan talaga ang mga suliranin ng ating mga kababayan, ng mga sektor, ng mga tsuper, halimbawa. Una, ano ba ang inyong pananaw? Bakit ano ba itong nilaman ng SONA? Ano ba ang nakikita niyong dahilan kung bakit hindi talagang matutukoy ni Presidente BBM ang tunay na suliranin? Base sa kanyang tinitindigan at kanyang at patakaran ng kanyang administrasyon, DJ. Kasi po, kailangan po nating intindihin na dalawa po talaga ang kausap niya kapag nagbibigay siya ng State of the Nation address. On one hand, kailangan niya kausapin yung taong bayan, kaya meron siya um, mga populist na sasabihin. Halimbawa, sasabihin niya 800 million ang ating na-recover sa National Treasury mula dun sa mga flood control projects. Pero sa likod nun, pag inisip mo yung 42 billion na nawala between 2023 hanggang that's between 42 billion and 118 billion between 2023 and Mhm. 2025. Wala pa siyang 2%. Doon sa usapin ng nabanggit kasi ni Professor Simbulan kanina, sabi niya, imbes na pakitunguhan yung problemang pang-ekonomiya, kabuhayan ng mga sektor ng mga mamamayan na talagang affected no sa inflation, mataas sa presyo ng bilihin, mas inuuna yung ayuda, sabi niya. Puro ayuda yung at yun yung naririnig natin palagi meron ba kayong mga usapin na na gusto niyong pinakitunguhan sana? Kaugnay dong nun, so binanggit niya nga na meron tayong mga ayuda, tupad, Mhm. AIX, DILIP, iba yan. Pero at the same time, no mention of yung usapin ng national living wage or isa naming demand which is yung pagkakaroon talaga ng national living wage. Lalo na sa panahon ngayon na napakataas ng inflation rate natin. At Mhm. kinakain nito yung kakapiranggot na pera na naiipon ng mamamayan natin.
At the Mhm. same time, sinabi niya na meron tayong for instance, yung sinasabi natin in relation sa mga dun sa education services, meron mga counselors and so on. Binanggit niya rin yung 20,000 na annual limit para sa outpatient medications, things like that. Mhm. We'll circle back dun sa mga usapin na yun. I just want to go back to yung mga nabanggit na kasi kanina ni Professor Simbulan, yung palliative. Yes. Yung ang intindi ko, ang ibig sabihin ni Professor Roland, parang puro mga panakip, ano, yung panandalian, Butas. Panakip panak butas. yeah, panakip butas, yung mga binanggit ng Pangulo, at sinabi rin niya yung puro mga parang pahabol. Siguro, Yes. Prof, you enlighten us further, Professor Roland, bakit mo nasabi na mga parang pahabol, palliative, panakip butas, ah, at sinabi mo nga na imbes na mapakitunguhan talaga yung mga economic fundamentals, for example, ang mga sagot ay pampolitikang mga pagpapel ng mga dinastiya tulad halimbawa ng mga ayuda. Professor Roland, go ahead. Well, gusto kong sagutin yon sa konteksto ng the fact that nasurpresa ako na hindi niya binida o pinagmalaki yung recent assessment ng World Bank na upper middle income country na daw ang Pilipinas, no? In-expect ko kasi ano niya yan iwawagayway niya yan at parang pagbibida na yan, assessment ng World Bank mismo yan, no? Ating tapos siyempre ang administrasyon niya ang aako doon sa doon sa dahilan kung bakit naging ganun ang assessment. Pero on the other hand, kapag binanggit niya yon, siguro sinabi ng mga advisor niya, pag binanggit niya yon, tatanong naman ng maraming Pilipino, bakit hindi namin nararamdaman? No? Sabi ng World Bank, upper middle income country na tayo. Pero bakit tumataas ang bilihin, tapos dumadami yung mga Pilipino na sa pagtingin nila lalo silang naging mahirap itong mga nakaraang taon, di ba? Kasi sa mga survey, ganun yung assessment ng maraming tao self-assessment on poverty pagtingin nila lalo silang humihirap, no? So kaya ang ginawa niya, hindi na niya binanggit yung assessment ng World Bank kasi lalong ma-highlight yun bakit hindi nararamdaman. Pero nag-introduce na ng kumbaga kasi yun nga nabanggit natin kanina na parang panakip butas itong palliatives na ito kasi malakas yung leak yung leakage ng mga butas-butas na yan sa ating ekonomiya na nararamdaman ng taong bayan sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan, no? Inunahan na niya na yan, ito yung mga pagtulong ng gobyerno, no? Dito niyo mararamdaman yung ng administrasyon ko, no? So meron na siyang diyan, no? Inunahan na niya yung ganong klaseng assessment ng marami na bakit hindi namin nararamdaman itong upper middle income country status ng Pilipinas ngayon na ina-assess ng World Bank. At saka kasi kung ating talagang aanalisahan yung yun, ang pinag-uusapan doon talaga yung GDP perhaps, no, yung gross domestic product. Pero lalong ma-highlight yung inequality sa ating lipunan. Kasi ang talagang nakikinabang dito, yung mga bilyonaryo, no? Itong mga bilyonaryo may control at silang nagmamay-ari ng ating basic services, no? 'Di ba? Sa tubig, sa kuryente, etc., no? Sa port system natin sa buong kapuluan. Silang talagang kahit anong panahon ng pandemic, sila talaga ang lumaki yung kanilang yung kanilang mga wallet no? Karamihan ng mamamayan nawalan ng trabaho, nawalan ng income, no? So lalong ma-highlight kasi yung inequality, no? At
kaya itong in-approach ng presidente, inano niya, tinira na niya yung ano kaagad, yung mga butas na yan na dapat takpan, no? Mhm. Pamagitan nitong mga panakip butas ng mga ayudang yan na kanya Mhm. spell out. Kasi magandang mapakinggan, ang dami palang ayuda na ano, na binibigay, gano'n, no? Merong medical ayuda, merong ganito, no? Sa mga driver, etc., etc., no? Magandang pakinggan yan, lalo na kung iaano mo, no, yung quantitatively, no? So to speak. So to speak. Nabanggit ni Professor Simbulan kanina yung mga tax relief. So did you welcome yung announcement niya ng mga tax relief, DJ? Did that come to you as something na worth appreciating or worth thanking the president for? 2 weeks back po yung reaction namin doon sa tax relief. Kasi on one hand, kahit balikan niyo po yung transcript ng speech niya, sasabihin niya na tataasan yung limit ng mga pwedeng i-exempt sa tax. Mhm. Pero at the same time, in that same sentence, sasabihin niya na yung corporate taxes din ay liliitan. So, Mhm. we already have yung create more. Ibig sabihin, isang batas na nagpaliit na nga ng ating corporate taxes. Mhm. Ay maganda rin na itanong natin, baka kasi sa isang banda, yung binigay nilang exemption, maliit lang yun. Baka mas malaki yung the other end, yung mga corporations that would benefit naman din dun sa luwag na ibibigay. Ano ang take mo dito, Professor Roland? Yung SENPEG ba meron kayong mga pag-aaral kaugnay nito? May mga binabanggit kasi si kasamang DJ na dapat pag-aralan kung gaano karami ba yung ma-exempt dito sa sinabi ni Pangulong Marcos na na tax exemption. Pero nabanggit din niya yung sa corporate tax na pagbaba naman. Ang ano ko lang, ang medyo na ano lang ako dun sa binabanggit mo DJ kanina na bakit niyo po problemahin yung pagbaba ng revenues ng pamahalaan? Professor Roland, meron ka bang tugon dun sa concern ni DJ? Ang ano lang, I think yung on the other hand, kapag kasi siningil ng pamahalaan, lalo na under sa administration ni President Marcos Jr., pag sinimulan niya kasi itong paghabol sa mga bilyonaryo at mayayaman para Mhm. idagdag yung tax nila, Mhm. merong magtatanong, sino ba ang biggest na ah, ah, pinakamalaking merong utang sa gobyerno, no? Hindi ba yung Marcos family, no? Mhm. Patay sa kanilang assets, no? Yung assets na naiwan ni yung dating President Marcos Sr. Yung sa ano nila, ang laki-laki ng hundreds of billions yung kanilang hindi binabayaran in estate taxes, no? Estate taxes, no? Dahil sa kanilang yaman, no? In fact, doon sa halimbawa doon sa estimate ng Transparency International na estimate $10 billion na lusaw nung nawala ang Marcos dictatorship, no? Marcos administration, Marcos Sr. uh, 6 billion US dollars worth pa yung hindi pa na re-recover ng pamahalaan, no, in terms of cash at saka yung real estate na Mhm. alam na naka ano sa kanila, no, here sa Pilipinas and abroad, no. So and hindi rin, kaya palagay ko ito hindi ginagawa, no. Kung hindi sana sila masasangkot dito sa ganitong klaseng move na habulin yung mga bilyonaryo, siguro gagawin. Kaso
hindi lang sa marami silang mga kaibigan na bilyonaryo, pero sila mismo ay merong mga pananagutan, no? O utang sa pamahalaan batay sa kanilang yaman at assets na hindi nila kung saan hindi sila nakakabayad o nagbabayad sa ating gobyerno. So parang ah, sila sila rin ang matatamaan doon sa klaseng paghahabol na yon sa mga bilyonaryo. Mm. Oo. Um, puntahan natin ang kasamang DJ, nabanggit mo kanina yung ano, yung kaugnay nung yung excise tax, etc. No? So, hanggang ngayon naman kasi yung presyo ng langis mataas, di ba? Actually, ilang beses yata niyang nasabi yung ano, parang naalala ko, ilang beses niyang nasabi yung gera, di ba? Gera sa Middle East. Ah, palagi niyang pinapaalala yung gera sa Middle East, no? Kasi, well, actually, totoo naman, no, na may epekto naman talaga yung gera sa Middle East, yung problema sa pagitan ng US at ng Iran, di ba? Sa pagtaas ng presyo ng langis. Totoo naman, apektado talaga tayo. I felt na when I was listening to the Zona, parang he kept reminding us, no, of this reality, di ba? Pero did you remember him saying something to address naman yung ano, yung matinding epekto sa atin nitong problemang ito? Meron ba kayong narinig na sinabi niya, o dapat ganito na yung gawin natin kasi lagi tayong apektado nitong mga problema sa pagtaas ng presyo ng ah, langis, no? Kapag merong ganito mga problema sa ibayong dagat. Did you remember him addressing that, DJ? Binanggit niya po yung sa bahagi ng ah, meron siya mga binigay na financial aid sa mga apektadong OFW, kaugnay nung Mm. impact noong oil. Oh. At the same time, yung sinasabi niya, pinagmamalaki niya na meron tayong 2 to 3 months na supply ng LPG, kerosene, etc. Tapos meron tayong 2-month buffer supply. Pero syempre, hindi niya sinabi na ano to, na kumbaga, balik ako lang ko yung sinasabi mo, why does he keep harping on the impact? Kasi alam natin na napaka kapansin-pansin, lalo na nung nangyari yung West Asia conflict, yung big time price increases at saka talagang napakaliliit na rollback. Ngayon lang ibig sabihin 10 pesos, yung mga ganon, yung tigta 10 pesos, tigpa 5 pesos. Alam kasi niya syempre na supposed to be attribute yun doon sa West Asia conflict. Pero alam natin na because wala talaga tayong sufficient na sarili natin na supply nito at we are very dependent dito sa imported na energy source na ito, yun yung nagiging problema natin. Even nung sinabi niya na meron tayong malampakya, i-extend yung contract, ang ibig sabihin pa rin nun, it is in private hands. Hindi pa rin siya for us. Totoo na sa atin, kumbaga sa kalupaan natin at sa katubigan natin yung malampaya, kumbaga teritoryo natin yun. Pero at the same time, syempre, the terms is still private pa rin yung talagang mga mamamayani doon sa ganong ano. Yung sinasabi nating energy self-sufficiency, hindi po natin siya narinig doon sa ano na yon. Medyo meron siyang ganong trend na on one hand sasabihin niya ito na itinulong, pero the please doon sa real solution. Kanya nga. Yun yung sinasabi ni Professor Roland Mangmula kanina. So parang panakip-butas, parang mga palyatibo. Di ba? Yung hindi niya natutumbok yung mga hindi natin sinasabing mga fundamental na solusyon kasi baka hindi nga natin siya maasahan na i-address yung mga problema fundamentally, no, ng mga problema natin. Pero hindi ba makakatulong sana kung
sinabi rin niya yung kaugnay ng yung usapin Oil ng deregulation. Oil oo, deregulation. All the yung regulation. yung oil deregulation kasi 'di ba deregulated kasi yung ating oil industry eh. Oo. So yung downstream kanya nga ganyan ang resulta, ano ganyan ang nangyayari. If you were him, ano yung dapat mong sinabi kaugnay nung pag-address ng usapin ng napakalaking impact sa atin ng external na mga conflicts pagdating sa ating stabilidad ng ating reserves sa oil at saka yung pagtaas ng presyo ng langis, Professor Roland? Well, kung gusto talaga ng Pangulo ng pamahalaan na i-shield tayo dito sa nagaganap na mga conflicts sa Middle East, no? Dapat talaga uh, panahon na i-amend itong Mhm. oil deregulation law. If not, Mhm. basura ito kung hindi Mhm. ma-amend, no? Mhm. At the maximum, no? Talagang ibasura na. Kasi Mhm. tuwing nagkakaroon ng crisis or kahit na sabihin nating gera, no? Mhm. Diyan sa Middle East, no, including yung recent binabanggit nila yung blockade diyan sa Strait of Hormuz, no, Mhm. na nasa gilid ng Iran, lalo na nung gera ng Israel US laban sa Iran. Every time kasi merong ganyang mga sigalot doon sa Middle East, lagi nilang dahil dito sa oil deregulation law, laging halos automatic na yan ang sumasalo para yung mga oil companies ma ma-assure na meron silang profits, no, sa kanilang mga business negosyo sa Pilipinas at ibang parte ng daigdig, no, kasi automatic yan eh. Automatic na sinasalo inaano ng oil deregulation law na yung anumang uh, price adjustments diyan sa global oil price, no? Dahil dito sa supply uh, sa Middle East ng oil na kumikitid o committed dahil do sa anong 'yon, lagi nilang dinadahilan itong crisis na ito para i-mark up, itaas yung kanilang presyo ng langis at gasolina. At ang ano doon, imbis na yung yung oil companies, no, na napakayaman na mag uh, ang sumalo ditong adjustments na ito para mabawasan yung kanilang kita, ina-assure ng oil deregulation law na hindi sila ang sasalunon kundi yung mga consumers ng oil and Mhm. gas, no? So Yeah. lahat tayo tinatamaan doon, no? Mhm. Automatic 'yan eh, automatic, no? At kaya nga matagal nang panawagan ng iba't ibang sektor sa Pilipinas, lalo na yung mga sumusubaybay dito sa isyung Mhm. ito ng oil deregulation law sa ating ekonomiya, na dapat amyendahan na ito talaga, no, o ibasura na itong Mhm. oil deregulation law na sa matagal na panahon ang sumasalo nito at pumapasan ng hirap dahil dito yung taong bayan. Yeah. Yeah. Yung oil companies ang yayaman na yan, dapat sila nga yung sumalo Mhm. niya. Sa Soto Speak. Sa Soto Speak. Kasamang DJ, did you not welcome naman yung announcement ng pag-amyenda sa EPIRA, yung pagtanggal ng anong tawag doon? Yung sabi System niya nga, loss. System loss. systems law, sabi nga niya, hindi naman kasalanan ng mga consumer yung systems laws eh. Totoo naman 'yon. Meron din siyang sinabi na pagtanggal na ng VAT, no? Narinig mo ba 'yon? Yung Ah, sinabi niya na yeah. tanggalin, oo.
Yeah, do you not, hindi ba kayo natutuwa doon? Hindi ba yun solusyon? Nakikita nyo ba na ito ang kasagutan doon sa nararanasan naman ng taong bayan na patuloy na pagtaas ng presyo ng kuryente? Grabe talaga. Sa totoo lang, wala pa akong kilalang tao na hindi umaaray sa tindi o sa taas ng presyo ng kuryente. Kahit na anong klaseng pagtitipid ang gawin mo, talagang walang patumangga ang pagtaas ng presyo ng kuryente, kasamang DJ. Yes, magandang bagay na sinimulan niya kasi marami rin naman talaga sa ating ang nagde-demand na kailangan ng i-amend ang IPIRA sapagkat talagang hindi niya na-deliver yung promise niya ng lower electricity prices noong siya ay ipinasa. Pero ang gusto talaga sana ay hindi lang sa system loss ang tanggalin. I-review Mhm. din yung iba pang mga charges na kumbaga nagiging pabigat doon sa mismong bill ng ating kuryente. At the same time siguro gusto ko ring banggitin na medyo mahirap talaga kung market driven yung ating at kulang yung regulatory power ng ating mga ahensya na Mhm. na talagang ikap ang mga ah, pagtaas na to, wala silang power para pigilan yan o kaya kailangan pa may magreklamo bago i-review and therefore yung sinasabi nilang pagbawi nung naibayad na ng mga tao, yung mga refund na yan, paano? Kumbaga nagiging siyang malaking burden Mhm. talaga. So, kaysa yung gano'n na bigay-bawi na tipo, ang gusto sana namin, beyond sa system laws, i-review yung buong batas. Mhm. At the same time, um, wag din i-burden kasi nga narinig ko rin yung tipong although ibang channel to pero related sa energy, yung Sariling Kuryente Act Mhm. naman na parang Solar. yung solar naman siya na yung gusto ng tao na makatipid nga kaya nga siya magso-solar ay ito naman ay lalagyan ng although lalagyan ng regulation ng gobyerno pero parang ang dating doon burden pa rin ng consumer. Gusto mo mag-solar, ito yung kailangan mong pasanin na bigat. Parang malakas yata yung reaction ng inyong organisasyon, kasamang DJ, pagdating dun sa announcement na buhayin yung nuclear power plant. Alam ko recently with the Nuclear Free Philippines, Nuclear Free Bataan Movement, nitong nakaraang buwan, no? I think June and July, active ang international campaign nyo against yung pagsasabuhay ng dambuhala ng Morong. Nakikita ko nga na habang nagsusona at sinasabi ni Pangulong BBM yon, pinapakita si Kuwangko, si Congressman Kuwangko. Yung mga, Harapan pa eh. Bandang harapan oo, siya eh. Nakaupo oo, eh. yung camera pinapan sa kanya kasi siya yung aktibong dyan nangangampanya dyan sa pagbuhay sa dambuhala ng Morong na tinatawag natin, o yung Bataan Nuclear Power Plant. Do you have something to say tungkol Ah, dito, kasamang DJ? Yes, actually, ngayon nga, lumabas na yung statement ng DOE na sinasabi nila in relation naman sa Pax Silica na posibleng magtayo ng nuclear facility para hindi na nga umagaw pa dun sa power needs ng iba pa, yung Mhm. New Clark City. So ito yung inaasahan din namin. Well, unfortunately, naging totoo no na gagawin nilang reason for being sa pag-promote ng nuclear. Um, Mhm. Sasabihin nila na ito ay the usual promise na ito ay magiging cheaper, etc. Pero Mhm. historically at kahit po casual Google search lang, this nuclear still remains na isa sa pinakamahal. Kahit Mhm. na super subsidized siya, mahal pa rin siya. Sa totoo lang po, yung mismong program ng gobyerno, ni-revise niya kasi ang pangarap niya by 2032 meron ng commercial nuclear facility.
kakapasa lang natin na noong regulatory body, which is a requirement Mhm. ng mga nuclear standards na yan para tayo ay Mhm. magkaroon talaga ng fully running nuclear program. Ni-revise Mhm. nila yon para to 2038, no? Kasi sabi nila, hindi natin alam, baka may mga mangyayari. Ang point namin, hindi siya talaga, never pang naging mura ang nuclear. Lalo na ngayon sa panahon na globally speaking, 9% na lang siya ng energy produced sa daigdig. Um, ang nangyayari tayo ng mga bansa na medyo maluwag ang regulations, tsaka dito napupunta yung mga ganitong mga panukala nila. At the same Mhm. time, balak pa tayong paglagyan, i-promote sa atin yung small modular reactors na Mhm. so far wala pang working model sa ngayon Okay. at this point. So we are afraid na ano ba tayo, magiging guinea pig tayo dyan sa technology na yan. Mhm. So parang yun yung caution namin. Papataas ang use ng renewables at Mhm. napakalaki ng ating renewable potential, and yet we are still not letting go nung nuclear ambitions natin, especially dahil very risky yung ating pwesto. Geographically speaking, tayo ay typhoon prone, earthquake Mhm. prone, which are things na hindi po pwede sa isang nuclear facility. Okay. Professor Roland, ano, itong Pax Silica, talagang matindi rin ang reaction ng mga kababayan natin, yung mga kabalen natin dito sa Pampanga. Si Professor Roland kasi kababayan ko yan, kabalen ko yan ng Kapampangan. At alam naman natin sa napakatagal na panahon, nilabanan natin ang base militar ng mga Kano sa Clark, di ba? Angeles City, Oh, pati rin Subic. May mga may mga may Sabihan. mga binabanggit, no, na yung Pax Silica nga sa New Clark City ilalagay, although parte ng Tarlac pero bahagi pa rin yan nung Clark, no, yung dating lupain ng base militar. Ah Professor Roland, since ikaw ay talagang eksperto pagdating sa usapin ng foreign policy, may mga naririnig ako na yung Pax Silica may kinalaman sa hidwaan sa pagitan ng US at China. Oh, Meron bang talagang koneksyon yung Pax Silica na balak buksan o itayo sa New Clark City sa usapin ng awayan sa pagitan ng US at ng China? actually, itong Pax Silica project, no, na although hindi pa talaga na ano ito formalized, no, kumbaga wala pang contract signing, but bahagi ito nung strategiya ng US kasi kung tignan natin ang mapa ng Southeast Asia, halimbawa, nakapaligid sa China dito sa Southeast Asia, yung mga base militar ng Amerika, no? At ang Pilipinas dito bahagi nung tinatawag ng US na first island chain of defense, no? Ng Amerika na nakapaligid sa China, in case magkaroon sila ng conflict, no? Gagamitin itong mga military bases. Ngayon, anong kinalaman nitong kompetisyon na ito at saka itong girian ng US at China? Ang ano kasi, concept ng Pax Silica, gustong isituate ng Amerika ang Pilipinas na bahagi ng island chain of defense ng US, para mag-contribute tayo dahil sa ating geography doon sa pag-supply ng mga materyales, no, at mga yung tinatawag na supply chain ah, Mhm. na gagamitin o ginagamit ng mga weapon systems ng US ngayon. Mhm. Halimbawa yung rare earth, no? Kasi ngayon sa rare earth Oo. may marami niyan sa China. Tapos Oo. yun ding sa microchips na
sa semiconductors na ginagawa ng Taiwan, no? Gustong isama ng US ang Pilipinas doon sa struktura na yon para maging bahagi tayo ng kanilang war machine bilang supply taga-dagdag o supply ng kanilang kinakailangan para dito sa halimbawa sa development ng AI, artificial intelligence, no? Tsaka itong production ng semiconductors, no? Na kailangan nilang ingredient dito sa kanilang war machine at weapon systems. Pero isipin lang natin, no? Nung una kasi ang original plan ng US government batay sa kanilang mga dokumento, gagawin sana itong Pax Silica ito o something similar, no? Sa US mismo sa Virginia. Nung una doon sana. Pero nagkaroon ng matinding babagsik at na reaksyon yung mga komunidad sa Amerika kasi sila yung protest nila, matindi ang protest doon. Yung protest nila doon. Kasi alam nila, maano talaga yung batay sa experience ng mga sa industriya ng semiconductors, no? At itong sa artificial intelligence, malaking requirement na kailangan supplyan mo yan ng malaking supply ng unang-una kuryente. Tapos tsaka tubig. Grabe pala. Kaya inan-uproar talaga yung mga kaya sa US mismo, yung mga komunidad dyan, nire-reject ito. Yeah, tutol na tutol. Napanood ko yung mga video eh. Yan talaga ang dahilan kung bakit nag-decide ang US, no? Na dito i-propose actually itong New Clark City. Yan ang magiging sentro nito eh. Kasi kung titingnan yung lupang ino-offer ng Philippine government para dito sa Pax Silica project, pinakasentro nito yung lalo na yung infrastruktura kasi sa New Clark City, 'di ba? Dinevelop nila yung mga road, yung roads, communication system, etc. And possibly later magkakaroon ng railway system dyan, no, na nagko-connect ng New Clark City sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. So, ito, no? Although, just to be fair, at actually medyo careful ako sa pag dito kasi kumbaga sa itong konseptong ito parang brochure pa lang. Hindi pa talaga na formalize hindi pa natin makikita yung titik ng actual contract o anong arrangement. Bakit bigla niyang in-announce di ba? Kasi kaya nagre-react ang maraming tao lalo na sa Pilipinas even this early mga environmental groups kasi sa ibang bansa lalo na sa US mismo nire-reject ito, no, sa kanilang community. Bakit naman natin tatanggapin yung nire-reject nila, di ba? Doon pa lang dapat questionin na natin. Tapos that is a very very fair question. So to speak. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na magdagdag ng isang kabanata sa SONA ni Pangulong BBM, ano kaya 'yon? Kasamang DJ? Magdadagdag. Kasi hindi siya talaga niya na-mention yung usapin sa yung industrialization policy, no? Industrialization policy at saka yung reform ng agriculture, although meron siya binanggit about condonation ng mga debt ng ating mga agrarian beneficiaries. Pero at saka talaga yung pagbuwag, no, ng mga dynasties. Pero knowing him, dahil siya naman ay produkto ng political dynasties, medyo mahirap lagyan ng media spin yung ganong framing. Yes, yun yung take ko. Tapos gusto ko sana magdagdag para sa Pax Silica pero I'm just gonna say na twice na nag-take na lumabas naman ito sa news, twice na nag-take ng bidding, call for bidders, pero walang mag-bid. Then, ang next na news ay we're going to have a framework agreement na if finalized by November.
siguro Mhm. maganda rin tanungin natin kung talagang it's so shiny and wonderful, bakit walang tumataya dito sa Okay. Pac Silica na to? At the same Sige. time, siguro bantayan natin kung ano talaga yung lalabas. Kasi Okay. it's going to be a new thing at Mhm. ngayon gagawin dito sa atin itong bagay na to. Okay, thank you kasamang DJ. So, mabilis lang, Professor Roland, bilang pagtatapos dito sa ating talakayan ngayong araw na to, so to speak. Ano ba ang magiging sagot mo dun sa pamagat na binigay mo sa SONA ni Pangulong Bongbong Marcos na saan patungo, di ba? Ikaw palagay ko ikaw ang makakasagot. Saan ba patungo itong administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, Professor? Ah, ang ano ko dito, sagot ko dito sa sariling tanong ko, yung yung walang patutunguhan habang naghahari ang mga political dynasties na kanyang sabi niya dun sa previous SONA niya na gusto niyang matigil. Pero Mhm. yung lumitaw na House Bill na version ng anti-dynasty bill, actually legalization ng political dynasties yun. Okay. Sige. Maraming salamat. Nag-overtime tayo. Anyway, sa susunod, imbitahan ko uli kayo. At marami pa kasi ibang mga paksa na gusto ko ding mapag-usapan tayo. Professor, kung meron kang oras, may mga magagandang mga paksa na pwede pa tayong talakayin. One-on-one, same kay kasamang DJ na palagi ko namang nagiging bisita dito sa iba't ibang mga usapin. At thank you very much for accepting our invitation, so to speak. Maraming salamat sa inyo. Salamat din at mabuhay ang inyong programa. Thank you Salamat very din. much. It's always a pleasure po. Ang State of the Nation Address ay mahalagang pagkakataon upang ilahad ng Pangulong kalagayan ng bansa at ang direksyong nais tahakin ng kanyang administrasyon. Ngunit ang tunay na sakutan ng isang SONA ay hindi lamang ang mga salitang binigkas o ang mga palakpak na tinanggap nito. Ang mas mahalagang tanong ay kung paano maisasalin ang mga pangako sa mga patakaran, ang mga patakaran sa mga programa, at ang programang ito sa konkretong pagbabago sa buhay ng bawat Pilipino. Patuloy nating susuriin dito sa So to Speak ang mahalagang usaping pambansa sa pamamagitan ng lente ng komunidad na pinakaapektado ng SONA. Susubukan pa rin natin na patuloy na maging matalas ang ating pagsusuri, patas ang ating paghusga, at laging nakatuon sa kapakanan ng publiko. Nang sa ganon, makahanap naman tayo ng mga solusyon sa mga problemang kaharap natin. Maraming salamat kina Professor Roland Simbulan at kasamang DJ Hanier sa kanilang mga mahalagang pananaw na ibinahagi sa atin dito sa So to Speak. Ako po si Sonia Soto. Maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Ito po ang So to Speak. Hanggang sa muli. Usapang bayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton.